maayos ang inyong love life. Love life, Gabriel, maayos. Okay. Joel, para pagka mabigyan nyo ng advice. Stephanie, maayos ba? Commitment natin is to be a good example to Diella. Amen ba? Mga ninong at ninang, are you willing? Pwede kayong mag-back out. Sabi nyo, excuse me, Dams, pwede pag-erase yung pangalan ko. Medyo mahirap-hirap yan. Pero willing kayo. So, and then Chat said na nakikita nila na makakasama nila kayo, na in case kailangan nila assistance, in case kailangan nila, kaya niyong tumulong. Are you willing, mga ninong at ninang? Wala akong marinig. Okay. So, kasi pwedeng nakita nila pero ayaw nyo namang gawin, o kaya hindi nyo lang ba't kayo pinili, o diba? So, nakita nyo na Darwin, sa Untalan family at sa Mendez family, at sa amin bilang niyong mga iglesia, Panginoon. This child, Diella, is a blessing. We decree and declare even right now that she will arise as a mighty servant of the Most High God. In these last days, she will arise and shine, for the light has come, and the glory of the Lord is risen upon her. Thank you, Lord, sa bawat isa sa amin, mga ninong at ninang. Nagkakaisa kami na magkatulungan upang sa ganon itong batang ito, oh God.
Happy birthday, Diella! Oh? Magaling ako! Hey, that's pretty good. Naligo ba? Bago naki-birthday? Paaway nga. May kiliting ka ba? Ay! Ayun! Ang galing mo! Okay, 1, 2, 3! Pwede na ako pagputong kayo. Ang galing niya talaga. Sana all. And Lord God, nagkakaisa kami kasama ang mga sponsors ninyo. Oh God, nandito man sila, yung iba ay wala na. Lord God, ay nakikipag-isa kami sa bawat isa, Lord God, to declare the blessing upon this child in Jesus' name. We agree together, oh Lord God, that this day, Lord God, ay dinideklara namin ang spiritual na pagpapala, physical, financial, material, at lahat ng pangako ng iyong salita. They are all yes and amen. Wala bang pinakamalakas dyan? One more time, sing! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Walang kapal. Okay, blow the candle, blow na! 1, 2, 3! Yay! Yay!